Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-quote sa atin, online or personal, and if you want to start or improve your business, message ka lang 0939-5254311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so welcome to our daily motivation, 013 na ata tayo ngayon. Okay. Continuation nung vlog natin, if you watch it, don't go back to Egypt. Diba? Yung mga Israelites, they want to go back to Egypt kasi nahirapan sila in their journey to going to the promised land. Alright? And in the process, nung nandun sila sa situation na yon, so, ganito lang, doon sa mga hindi nakapanood, so, nasa Israelites sila, nasa Egypt sila, they were slaves there. So, mahirap ang buhay nila. As in, talagang alipin sila doon. Sinasaktan sila. Inaapi talaga. Basta lahat ng may imagine natin na hirap ng buhay, pang-aalipin, pang-aapi, dinanas ng mga Israelites sa Egypt. Okay? So, nilabas sila ng Panginoon doon through Moses, papunta sa Promised Land. At siyempre, bago ka mapunta ng Promised Land, may dadaanan ka. Okay? That's the journey. Okay? Nasa desert sila. Right? So, doon sila nagagalit kay Moises. Ang sabi nila, Moises, balik mo na lang kami sa Egypt. Mas mabuti pa doon eh. Diba? So, something like that. Kaya ang topic ko, don't go back to Egypt. Okay? Just look forward for the success. Doon sa promised land na binigay ng Panginoon. Okay? So, doon tayo sa scenario na yun. Doon tayo magpa-part 2. What happened? Ano ba yung ginawa ni Moises? Ano pa yung mga... Maraming lessons tayo makukuha eh. Nung nandun sila sa ilang, nandun sila sa desert, while they are arguing with Moises, yung behavior nila, attitude nila, ang dami nating maaaral. Okay? So, nung nandun sila, merong inutos ang Panginoon kay Moises. Sabi niya sa Numbers pa rin tayo, doon sa mga may hawak ng Bible, nagbabasa ng, sundan niyo po ako, Numbers or sa Bilang, chapter 13. Ang sabi po dito ay, sinabi ni Yahweh kay Moises, piliin mo kinikilalang puno ng bawat lipi at patiktikan mo ang Kanaan, ang lupaing ibibigay ko sa inyo. Sabi niya ng Panginoon, sige, magdala ka ng mga espiya. Doon, punta ka doon sa Promised Land, that's Kanaan. Okay? Punta ka doon para makita anong klaseng lupain meron, para magkaroon kayo ng idea. Okay? So, ginawa ni Moises, nagpadala siya. Alright? And, bago lumakad ang mga espiya, okay? Sa verse 17, ito sabi, bago lumakad ang mga tiktik o yung mga spies, pinagbilinan sila ni Moises. Sa Negev kayo dumaan, saka magtuloy sa kaburulan. Pag-aralan ninyo mabuti, ito ganda. Pag-aralan ninyo mabuti ang lupain. Tingnan ninyo kung malakas o mahihina ang mga tao roon. Kung marami o kakaunti. Tingnan ninyo kung mainam o hindi ang lupa. At kung may matitibay na muog o wala ang mga lungsod. Parang wall. Muog is wall. Tingnan din ninyo kung mataba o mahina ang bukirin doon. At kung maraming punong kahoy o wala. Lakasan ninyo yung loob. At pagbalik ninyo, magdala kayo ng ilang bungang kahoy. Noon ay panahon ng mga ubas. Alright? So, in other words, nagpunta yung mga espiya. Okay? So, nagpunta sila. Alright? So, eto na reporting time na. So, ano yung nakita nila doon? Ano nakita nila doon sa Promised Land? Kasi doon sila papunta eh. Pero bago sila magpunta doon, they have to know. Pasensya na po, alam nyo yung mga ibon yan. Kaya madalang na ako mag-vlog ng gabi. Kaya lang, saya kasi gusto ko na itong i-vlog eh. So, eto na, reporting na. Sabi, sa verse 25, Numbers chapter 13, verse 25, pagkaraan ng 40 araw ng paniniktik, 40 days, umuwi na sila at umarap kina Moises, Aaron, at sa buong bayan ng Israel na natitipon pa noon sa Paran Kades. Iniulat nila ang kanilang nakita at pinakita ang mga uwi nilang buwang kahoy. Ang sabi nila ganito, ito ang sinabi nila, this is the report. Nagpunta kami sa lugar na pinatiktikan ninyo sa amin. Mainam ang mga lupain yon. Saganang-sagana sa lahat ng bagay. Katunayan ang buwang kahoy na kinuha namin doon. Ngunit, malakas ang mga taga roon. Malalaki ang lungsod at matibay ang muog. Bukod dito, naroon pa ang lahi ni anak. So try to see. Summarize natin Sabi nila, so, the land is good, but there are giants. That's the report. Magandang lupain, masagana, but there are giants. Natakot sila. Di ba ganoon minsan sa buhay natin? Yayaman tayo doon, uunlad tayo doon, mas magiging masaya tayo doon, but there are giants, but there are problems. And sila, natakot sila.
Yung mga Israelites, sabi nila, Moises, hindi natin kaya yun. These are big people. They are giants. Kasi ganito situation na naman ng mga Israelites, ha? Makakakain sila ng masagana doon. Diba? Makakakain sila ng masagana, mataba ang lupa, and in fact, may dala silang mga bunga, pero mahirap. There are giants. Natakot na naman sila. Una, di ba takot sila sa desert? Ngayon, natakot na naman sila. Dadali na nga sila doon sa promised land. Alam niyo, si Lord, pag nag-promise, sa promised land talaga. Napakaganda ng lupain. But, there are giants. Okay? But there are giants. And the Israelites were afraid of giants. Natatakot sila doon. Pero ano ba dapat natin gawin? Ano ba dapat natin gawin pag ganun situation natin? Di ba minsan sa buhay natin, may kita rin naman na experience natin yan eh. Di ba? Mas uunlad ang karir ko doon, but there are giants. Di ba, minsan nga, ayaw natin lumuwas ng Manila eh. Mas mataas ang sweldo doon, mas magiging matagumpay tayo doon, mas uunlad ang buhay natin, mas mapayapa, but there are giants. So, hindi na tayo maalis. Di ba? Nandun na lang tayo sa kung saan tayo na ipinanak. Doon na lang tayo. Okay? So, minsan naman, eto na yung negosyo, all set na, nandyan na, pwedeng madagdagan income mo dyan, magtatagumpay ka, mas unlad ang buhay nyo, mas makapag-travel ka, mas mabibili yung gusto mo, tsaka ng family mo, but there are giants. May competition, may problem. Natatakot tayo. Natatakot doon. Natatakot tayo sa competitions. Kaya we tend to settle sa buhay natin eh. Kaya nangyayari, nagsisettle na lang tayo where we are. Kaya sabi ng mga Israelites, dito na lang tayo. Dito na lang tayo, kaya balik na lang tayo doon, di ba? Kaysa sa matalo tayo, patayin tayo ng mga giants. Di ba? Huwag na tayong magnegosyo kaysa sa malugi tayo. Ayun, wala nang magnegosyo. Ano nangyari sa atin? We settled on what we have. Kaya yung buhay natin, hindi na nababago. Kaya hindi pa tayo nagtataka. For how many years? Ito pa rin yung pera mo. For how many years? Ayan pa rin yung lugar na pinupuntahan mo. For how many years? Hanggang dyan lang ang pwedeng mo ikutan sa buhay mo. Because we are afraid of giants. Takot tayo sa competition. Takot tayo sa separation of old lifestyle. Takot tayo sa new things, sa adjustment sa buhay natin. Natatakot tayo mag-adjust. Natatakot tayo sa new environment. Natatakot sa new boss. Natatakot tayo sa new assignments. Pero alam natin, all these things can change our life. Pero takot tayo eh. The land is good, but there are giants. Our life will be better, but there are giants. So, natatakot tayo. So, Doc, ano ba yung dapat kong gawin? Ano ba yung dapat natin gawin if there are giants? Ano yung if there are giants? Number one, mag-pray ka. Di ba sabi sa kanila, let us just pray. Okay, Lord. Don't be afraid. So, basahin natin, Numbers 14 verse 9. 14 verse 9. Ito yung panlaban natin sa mga giants sa buhay natin, okay? Magtiwala kayo sa Kanya at huwag matakot sa mga taga roon. Madali natin sila magagapi pagkakasama natin si Yahweh. Diba? Kaya natin talunin ng mga giants na yan kasi kasama natin si Lord eh. Don't be afraid. Kasi takot natin eh. Mas takot tayo sa giants eh. Takot tayo sa giants kaysa sa magpipray tayo. Mas nakatingin tayo sa mga giants. Mas nakatingin tayo sa mga problema, sa mabigat na competition. Nakatingin tayo sa hirap na dadanasin natin. Pero hindi natin tinitingnan that God can help us to conquer the giants, to win over the giants in life. The Lord is with us, di ba? Pag-pray natin, Lord, gusto kong subukang mamuhay sa ganung lugar. Lord, gusto kong subukan tong ganitong klase ng buhay. Lord, gusto kong itry tong negosyo na to. Gusto kong itry tong investment na to. Gusto ko, Lord, maipag-business partner ako. I want to advance my life. Help me. Kasi ang giants, reality naman yun eh. May problem talaga eh. Di ba? Kaya alam nyo, bago tayo magtagumpay, marami talaga tayong pagdadaanan eh. Isa pa yan sa reality ng buhay natin. Okay? Isa pa yan sa reality ng buhay natin. Number one, pray. Have faith na kaya natin talunin niya, kasama natin Panginoon. Second, we have to realize things na mga reality ng buhay. Imagine mo, bago makapasok ang mga Israelites sa promised land, sa Kanaan, ang dahil nilang pinagdaanan. Ang hirap lumabas sa Egypt, sa ilang, ang hirap pagdating may kalaban. Di ba ang hirap din magtagumpay? Eh, yung sinasabi natin sa buhay eh.
success is not really easy. It's hard, but it's possible. So sa lahat naman nagsisikap sa buhay, gustong mabago, gustong mulad, masenso, it's not easy. Ang dami mga Israelites, ang dami nilang pagdadaanan. Di ba? Ang daming arguments, ang daming battles, ang daming ang daming sacrifices bago mapunta sa promised land. And that's true in our life. It's a reality na minumulat tayo ng Bible na lahat ng success kailangan meron tayong pagsunod sa Panginoon, willing kang mahirapan, willing kang mag-sacrifice. But, and third, after that, there is a better life waiting for us. That's the promised land. Don't be afraid to the different giants in life. Ano ba yung giants sa buhay mo na hinaharap mo? Saan ka ba natatalo? Sa fear? Takot ka? Sa personal mong buhay? Takot kang tinatamad ka? Takot ka sa kasipagan? Takot ka sa pagsisikap? Takot ka sa new skill? Takot ka sa mga bagong bagay na dapat na pwede mong gawin? Natatakot ka sa tao? Natatakot ka sa boss mo and everyone? Don't be afraid to giants. These are all giants, pero you have God who's bigger than giants. Okay? Ulitin ko, ang sabi ng espiya, the land is good, but there are giants. Okay? You can be successful, but there are giants. But, don't be afraid. God is there. God is in control. Okay? Alright, so, kung gusto mong makonquer lahat ng giants sa buhay mo and you don't know how, Doc, paano ba? Ano ba yung dapat kong gawin? I can help you. I can be your coach. I can be your mentor. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula nating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.